Akin mo na. Ay, saya na. Pre, Sabi na. Biligyan pulutan pa rin. ito pre, gusto mo, pre, pilitan. Sawa na ako. Oh no! Oh, pre, Oh, sayo. oh. Di ako, tagay mo na, ginagawa mo dyan. May konti, may hinihintay ako. Pulutan, pre, pulutan. Pulutan. Subuan mo. Sige, busog pa ako. Oh, tagay mo na, pre, tagay mo na. Buka dito pare. Hindi, sige, mamaya, may hinihintay ako. Ay, dali na. Hinintay ka? O sige, bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Sayang to. Ay, Walang chaser? oh, pre. Huwag na. Wag. Ano ko sa chaser dito pare? No budget lang tayo. Parin Lester, bili ka nga doon, pulutan. Pwede ba utang? Ha? Pwede ba utang dito? Oo, taka sige. Hoy, pautang nga na. Dalawang shawarma. Oo nga. Punta kayo ng utang, ha? Paluto natin kami ang dalapas si Kanton. Bigyan ko yung suka dyan, eh. Tagal. Sa isang Yossi. Hindi ka ba nangangawit dyan? Hindi ka pa nakatayo. Hindi, okay lang. Sige. Ano dyan. ano dito? Kailangan ko din pa mo, pre, oh. Order nyo. Asan? Ay, thank you. Nasaan yung pa si Ano, Kanton? ano to? Grabe yan. Mikmik. Oh no, ba't may mikmik? Hoy, Singutin mo na, pre. kanina pa tayo dyan ah. Hindi, sige, okay lang. Pero mo dito. Oh, punta ko muna, pre. Hindi, pulutan, hindi ko tatanggayin yan, eh. Shut over to. Siya kanina ka pa dyan. Nakalibad ka naman sa'yo. Gusto mo yatang Hindi. Pre, talong oras na kami nandito. Di ba maalis ka na? Mamaya, may hinihintay ako. Layo sa akin to. Hindi ako. Kahit magantay pa ako ng mga oras dito, hindi ako alis sa akin din 500. Yan o, ito. Sige, meron lang ako. Tirayan mo na, baka tirayan pa ng iba. Ayan, matapang pa eh. Ako man. Titira na, titira niya. A few moments later. Ako pre. Ako ganda. Bahala ko. Oh no! Nangingay mo, pre. Five hours later. Sulit yung pag-aantay ng 5 hours. Sayang 500. NANI?! Wala yung sasabihin ko, lipto na siya. Tulog na yun. Tulog na yung mga alas. So, 500. Ay. Putik, tsa alam pala. 500, 5 bars ako nakatayo dito eh. Hoy! Akin to ah! Akin yan! Tsako to! Ano ba? Hindi, ayusin mo yung tsa mo. Hindi mo bakalat-kalat yung si tsa mo. Kalat, 500. Kanina pa ako nakatayo dito, hindi. Nasa Ayusin ilong mo yan. pala. 5 bars ako nakatayo dito. Ngetse. Hoy, magbayad kayo!